ilalim ng alon. Huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato Coral. Welcome back mga kaspiro, samahan niyo ulit ako sa aking ginawang solo dive. Kasama natin sa bangka si Dongdong at nakasumpong naman tayo ng napakaraming biyaya. Samahan niyo kami sa buong kaganapan sa laot. Sana ay mag-enjoy kayo sa video ito. Kaya let's go! May babalik na karagatan. Pinayos ko na yung dulo ng ating shop na nabali sa Taytay. Pinalitan ko ng indols at pinawildingan. Kaya ready na ito para magamit ulit at muli nating masubukan. Nakakamiss na rin talaga gamitin yung panang ito. Napakaganda ng visibility mga kaspiro, kaya matapos ko makapag-load ng pana ay nagsagawa agad ako ng pag-drop shot dito sa aking napansin na isang Barchic Coral Trout. Nakaangat ito kanina pero nung napansin tayo ay bahagya na siyang sumayad ng kaunti sa bahura. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato Corals, isda sa paligid, respeto lang, huwag mong sirain. Na-miss ko kaagad yung mga ganitong senaryo mga kaspiro, ganito kalayong mga range, at sinubukan ko kaagad sa unang pagkakataon. Hindi tayo nabigo. Ito yung ating naging unang isda para sa araw na ito, isang lapu-lapu. Kumana na agad ako ng territorial mga kaspiro dahil maaga pa naman. Kadalasan kasing akyat ng mga pelagic dito ay hapon na. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat natin, tingin mo. Meron ako napansin dito na 4 na pirasong putian mga kaspiro, pero sa umpisa pa lang ay hindi ko na agad ito hinangad na mapana dahil baka may mga malalaking isda, at di nga nagtagal ay sumugod sa atin itong black dot sweetlips. Respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay, hindi kailangan mo simple lang, huwag sirain ang kalikasan. Habang sinisecure ko yung isdang ito mga kaspiro ay sumagi sa isip ko na 130 pala yung kuha ng lahat ng uri ng putian sa atin. Kaya sa muli nating pagbalik ay papanaan na natin yung kaninang 4 na pirasong mga hindi gaanong malalaking putian. Kapag assorted kasi na mga isda kagaya nito, 100 lang yung bilis sa atin. Kaya mas mabuti nang maghanting tayo ng mga putian dahil kahit papaano nakakabawi tayo sa mahal ng gasolina. Agad-agad akong nag-pre-pull dito mga kaspiro. Drop shot yung ating ginawa dahil mayroon ako napansin ditong mga yellow dots ribali at naghahunt ito ng kanilang makakain. Nag-fish call ako baka sakaling mapansin tayo at hindi naman tayo nabigo. Ito yung ating naging kauna-unahang pelagic na kaspiro sa araw na ito. Sa mga nag-a-advise po sa atin na ipabenta na lang natin sa labas yung ating isda o kaya naman ay ipalako, para mapamahal naman kahit paano yung ating isda. Kinalulungkot ko mga kaspiro dahil may bylaws yung ating palengke dito sa Dumaran na bawal maglako o kaya magpabinta sa labas ng isda. Pwede nilang i-hold yung ating isda. Kaya naman sa palengke talaga tayo magpapabenta. Sa kanilang presyo yung masusunod dahil kadalasan talaga yung presyo ng isda dito sa amin ay mababa kumpara sa ibang lugar. Para bukas may babalik na karagatan. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong
sayangin, isda, hangin, buhay natin yan, ingatan natin. Same spot pa rin mga kaspiro at nandito pa rin yung 4 na pirasong putian na kanina pang pabalik-balik sa atin. At sa pagkakataong ito ay hindi ko na talaga napigilan na hindi pumitas ng isa. Sa sarili, pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo pare. Yeah. Spearfishing Joseph Abdon, respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay, hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan, dyan tayo kumakain, dyan tayo galing. Spine shot yung ating patama sa putiang ito. Bumalik na rin ako sa bangka dahil gusto kong lumipat ng ibang spot mga kaspiro. Subukan natin yung ibang spot na kung saan madalas tayo nakakahuli ng mga pelagic. Huwag pabayaan! Peace and love sa dagat. Ingatan natin. Ingat sa dagat. Ingatan natin. Pinalampas ko na muna yung mga maliliit na kaspiro matapos kasi ang ilang beses nating pagsisid sa tabi ng panganto ay wala akong ibang nakitang isda, kaya bahagya akong humiwalay sa bahura. Dito sa bandang buhangin ay nandito pala yung mga golden trevally. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong dagat. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, huwag mong sirain, kapatid. Huwag puro kuha, magtira rin naman, para bukas may babalik na karagatan. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan, dyan tayo kumakain, dyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong Patanghali na ito mga kaspiro, kaya sa pagkakataong ito ay naiisip ko ng sumampas sa bangka para makakain na. Sakto naman mayroon ditong angelfish at malapit tayo sa isla, kaya hindi ko ito pinalampas para mayroon tayong pang-ihaw. plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat natin, tingin mo. Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo pare. Yeah. Spearfishing Joseph Abdon, respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay, hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Kaya naman pagkatapos nating mahuli ito ay agad-agad na rin kaming lumipat ng ibang spot dahil kayang-kaya pa ng oras. Saglit lang dahil meron ako sinisilip dito na madalas pinagpupugaran ng mga GT, yung isang pirasong mataas na bato. Kaya pagkatapos nito, bago tayo tuluyang babara ng isla, Spearfishing Joseph habang nagpi-freefall pa lang ako dito at hindi pa ako nakakasayad sa batong ito, kung mapapansin nyo, napakaraming mga yellow spotted rabbit fish dito ang dumaan. Kaya panandalian akong nag-ambush at nagbabaka sakaling baka may bumalik para mayroon tayong mapana. Pero nung tumingin ako sa gawing kanan mga kaspiro, isang putian ang papalapit sa atin. Kaya hinintay ko na lang ito na mamit natin yung tamang distansya para tuluyan nating mapana. Spearfishing Joseph Agdon, tara na brad. Spearfishing live. Huwag abusuhin ang biyaya.
Dagat ay buhay, kaya ingatan natin to, brad. Yeah, yeah. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan kong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, huwag mong sirain, kapatid. Na-amaze talaga ako sa sobrang lalaki ng mga kitong o yung yellow spotted rabbitfish mga kaspiro. Kaya nung mag-ambush ako dito at nakita kong pabalik na sila, ay inabangan ko yung isang piraso sa kanila dahil pare-pareho silang malalaki, halos mga tag-1 kiluhin din ito. Nakakapanibago talaga makakita ng ganito kalaking rabbitfish, kaya hindi ko mapigilan na kumana ng isa. Kadalasan kasing size nito ay halos hirap nang umabot ng kalahating kilo, pero ito ngayon ay masyadong napakalapad na. Fishing Joseph Abdon, respeto sa alon, respeto sa buhay. Ihaw tayo dito mga kaspiro. Ayan, isla ng Kalampuan. Huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat. Yun, luto na. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing, kaibigan. Pasuka. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Yeah. Spearfishing Joseph Agton. Respeto sa tubig. Spearfishing life. Huwag pabayaan. Peace and love sa dagat, man. Pagkatapos ng kainan mga kaspiro, mas lalo na akong naging agresibo dito. Hapon na kasi, kung saan oras na ng akyat nitong mga pelagic. Naririnig ko yung pagspok nitong mga baitfish mga kaspiro, kaya hindi na muna ako lumutang. Nag-abang na muna ako na baka sakaling may dumating na pelagic. Hindi naman tayo nagkamali dahil mayroon palang bluefin trevally na naghahunt dito. Pupusuin ang biyaya. Dagat ay buhay, kaya ingatan natin to, brad. Yeah, yeah. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, huwag mong sirain, kapatid. Huwag puro kuha, magtira rin naman. Para bukas, may babalik na karagatan. Napakagandang pumasdan ng bluefin mga kaspiro, lalo't sariwang-sariwa ito. Kaya buhay na buhay ang kulay. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing, kaibigan. Ingat sa Next dive, may grupo dito ng mga yellow dust trevally, pero hindi ganong kalakihan. Full goods na ito, kaya panaan natin ang isa. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat natin, tingin mo. Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo, pare. Yeah. Spearfishing Joseph Agdon, respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para maging bayani, simple lang. Huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat. Hindi pa ako sumasayad sa bahura mga kaspiro para makapag-ambush. Nung tumingala ako, ay meron palang GT na dumaan. Hindi ko na namit yung tamang distansya nito mga kaspiro. Sobrang laki. Hinintay ko pang baka bumalik. Wala na talagang pag-asang bumalik, kaya nag-move forward pa ako.
baka sakaling nandyan lang sa bandang unahan, pero talagang diretso na yung kanyang daan. Respeto sa tubig. Spearfishing live. Huwag pabayaan. Agad na rin akong lumutang dito mga kaspiro dahil mayroon ako nakitang dalawang golden trevally na nagpapahinga sa panganto. Kaya para makapag-ipon ng hangin, mas magandang prepare tayo. Ingat sa dagat. Ingatan natin. Ginaya ko yung style dito ng octopus o pugita mga kaspiro. Matapos kong makalanding dito sa kulay puting bato, inaangat ko ang ulo ko, pagkatapos binababa ko agad para mapansin nila ako at maging curious sila. Hindi naman tayo nabigo mga kaspiro dahil ito yung mga sumunod na nangyari. Sa ilalim ng alon. Huwag kalimutan. Pinili ko na yung nahuhuli dahil mas malaki ito. Bato, corals, isda sa paligid. Respeto lang, huwag mong sirain, kapatid. Huwag puro kuha, magtira rin naman. Para bukas, may babalik na karagatan. Nakipagtagubor tayo dito mga kaspiro hanggang sa mamaya-maya ay lumagutok yung aking braso. Dating may pilay kasi ito, pinapahilot ko lang para masaulian. Pero sa pagkakataong ito mukhang nadali ng golden trevally. Mong sayangin, isda, hangin. Buhay natin yan. Sobrang lakas niya kasi mga kaspiro, ayaw ko rin na umabot pa yung ating flapper sa bato. Baka sakaling pabali na naman ito. Kaya inaangat ko na siyang pilit sa mga bato na pwede niyang puluputan ng ating monoline. Unang linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo, pare. Yeah! Spearfishing Joseph Agdon. Respeto sa alon. Respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing, kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Umabot din ito ng 4 kilos mga kaspiro. At mayroon pa isang kasama ito. Subukan pa natin huntingin at gawin ang ating makakaya. Baka sakaling madali pa natin yung kasama niya. Spearfishing live, huwag pabayaan. Peace and love sa dagat, man. Ingatan natin. Binalikan ko yung area na kinuhaan natin kanina ng golden trevally. Kung mapapansin nyo, nandito pa rin yung bato na kulay puti na may nakatungtong na kulay green. Hanggang sa may bahagyang kumintab sa unahan at napansin kong golden trevally ang papalayo na sa atin. Kaya hindi na muna ako lumutang mga kaspiro. Nagtiyaga na muna akong mag-ambush baka sakaling bumalik ito. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid. Patuloy tayong nagmasid sa ating paligid at papaubos na yung hangin ko. Kaya nung action na akong lulutang dito mga kaspiro ay saka naman sumugod itong golden trevally. Kaya pinilit na lang natin at mabuti na lang, maganda pa rin yung pagkakatama. Huwag mong kalimutan, diyan tayo kumakain, diyan tayo galing, kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Huwag Akala ko na stone shot natin mga kaspiro, pero it's a prank pala dahil nasa ulian ito. magtapan ng dagat natin, tingin mo.
Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo, pare. Yeah. Spearfishing Joseph Acton, respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Napwersa ko muli yung aking braso, kaya siguradong pag-uwi nito hilot ito malala. Spearfishing Joseph Acton, respeto sa tubig. Spearfishing life, huwag pabayaan. Tuwing sumusumpong kasi ito mga kaspiro, kagaya ng pagpunta dito last time nila Joy Adventure at Midi Channel, ay hindi tayo nakakapagpun ng mas maraming hangin dahil sa tuwing hihigop tayo ay sumasakit ang bibig ko. Maaaring ito yung kasama niya kanina mga kaspiro dahil 3.8 kilos yung tinimbang nito. Halos magkasing laki rin sa napana natin kanina. Spearfishing Joseph Acton, tara na brad. Spearfishing life, huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay. Kaya May kirot na yung braso ko dito mga kaspiro. Pinilit ko pang magpatuloy dahil baka sakaling makadagdag pa tayo bago tayo tuluyang umuwi. sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato koral. Bago ako tuluyang bumalik sa bangka, inapratan ko yung grupo ng mga batfish na ito at papanaan natin para solve ang pang-ulam sa bahay. Medyo marami-rami rin kasi kaming kakain dahil nga namimigay tayo sa ating mga kapitbahay. May babalik na karagatan. Ingat sa dagat, huwag mong Dahil sobrang dami nito mga kaspiro, kaya hinanapan natin ng magandang anggulo na ma-double kill natin. At sa awa ng Diyos, hindi naman tayo nabigo. sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat natin. Tingin mo, gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo, pare. Yeah. Spearfishing Joseph Acton, respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Bahagyang sumubsob yung unahan ng bangka natin sa dami ng biyaya natin ngayong araw. Yeah. Spearfishing Joseph Acton, respeto sa tubig. Spearfishing life, huwag pabayaan. Peace and love sa dagat, man. Ingatan natin. Ingat sa dagat. Ingatan natin. Yeah. Spearfishing Joseph Acton, tara na brad. Spearfishing life, huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay, kaya ingatan natin to, brad. Yeah. Guys, ito na po yung isang inyo. Sa ilalim Mga babae, hindi lalaki. Ayun nga. kalimutan kalikasan tong tahanan. Uy, bayang. Isda sa paligid, respeto lang, huwag
mali na yun. Yan ako ng timbang mo. Ay, ay, na! Gabay, pasaka na to, dire. Dalawa. May babalik na karagatan. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan Ay, Tagak na. Sira. porso din. Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo. Ayun mga kaspiro, ang unang timbang, yung isang pirasong baddo natin sa last spot, 4 kilos at yung isa naman ay 3.8 kilos. Hashtag ikasin wheel sa pag-uwi mga kaspiro dahil sobrang sakit na talaga ng braso natin dito. Habang nagkikwinta kami ng partihan namin ni Dongdong ay tapos nang maghaplas ng aking braso. Yung 2 kilos na yan na times 100, yung dalawang piraso yan na sweet lips at yellow spotted. Tapos ito yung isang pirasong badlon, 17.1 kilos times 130. Spearfishing Joseph Agdon, respeto sa tubig. Spearfishing life, wag pabayaan. Yung 3 pirasong bayang ang piniwan natin, pero hindi na kami humawak dahil binigay natin sa kapitbahay para mapindang. Bumili na lang kami ng karne dahil pagod na rin si Mrs. galing sa trabaho kaya hindi na siya makaasikaso. Spearfishing Joseph Agdon, tara na Brad. Spearfishing life, wag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay.